sumot. Nakapshoot ka battery na. Talaga nga, sadyang mo nakapoy. Ti battery na ti may kapong ko. Boses mo lang ti mamangag. Ti tangatang. Talagang ikuskus pil. Agpukaw-pukaw. Nga rod, kantaan na tan. Sige. Orita si kami ti lead vocals na ito ay Karruba, dahil ti nga rodan, dahil request yo, apito, apulgada. Panaw kato'y balay, pasaray marabangan kang asumangay. Ari kutong ang agpatpat nag-agururay, sanu sumanggan kalapsan ng pay. Nagligaten ti kasasaan, nga maglunit mo'y sugasan. Amok na bayag na kun ngay suksuka. Alawan bakit di ka naglibag, na umakan ti basit patra. Paalam pa'y ket hindi agpagaan. The Bee Gees style. Mapan kan jay seven atula kakatraksa. Kukuayong tiagpat na, isot kaya't mo ang mapasama. Alas naman mapantang nyo'y 7 inches, nuisot kap-kap na ka. Hanapalin samet luk-luk wenag. Sige, isa ka mo. Dito mic mo. Oo mo tayo kapitan balaong na maganti karabubog ko na. Damdaman daw ba siya? Damdaman. Okay. Agpating ganti nagdakal apalimen mo, di ko lang atake jak amo. O may ka no tibigis. Shakti mabain, idi ka nituwa na dama ko. Ngemas ko na, idi agin diri ang Bigis. Nagligaten ti kasasaan, ngemaklunet ngay sugasa. Amok na bayag na kung ngay suksuka. Alawan bakit di ka naglibag, na umakan ti basit ata. Paalam ay katinti ang pag-aan. Ang sing-sing tayo ito Sing-sing. Mapan ka jay 7 inches, at tula kakatraksan. Kukuayong tiagpat na, isot kaya't mo ang mapasama. Mapan ka jay 7 inches, nuisot kap-kap na ka. Hanapalin daytoy rignag, kay samet luk-luk wenag. Mapan ka jay 7 inches, nuisot kap-kap na ka. Hanapalin daytoy rignag, kay samet luk-luk wenag.
pwede na pindot. Hello, Nanay Darlene. Ayan, Welcome. nakasambot apo iti presidente apo dagiti congresswoman kada gobernador iti for the world. Ayan. Ako ka na. Hello everyone. Nakaabot. The senior 6 season. Wow. Kita mo. Ciao, ating Sonia. No balog today ko na. And apo, amo milaunay apo nga nasukisok ni Manang Darlene aming nga pagpasyaran iti tata 4 day off kano iso na 4 days kano nga off iso na iti pagupraan na madimot apo makapagtalin na iti balay tata awis mo dagiti anak na ating JM at Sir June saan po kayo dyan Ramon at makapunta nga ako dyan. Request na aman nga kanta nyo dito nga rapahap. It's me, Glenn Marie of Etchage, Isabela. Apo, ada kami lang apo dyan munisipyo. Naibangal daw yung Kuya John kanating JM. Pakikirit mo ni bagot ko. Mani Mary Jane Ovaldo dito yung namilangan Alfonso Lista Ifugao. Wow. It's me, Eduardo Ovaldo. Nga grong-rongiit. Manan nga may sa kabayatan ti panagdengag ko kanyayo. Paragis Kuya Jay, arapap. When no scooter. Wow. Nalpas na yung scooter eh. So nga, arapap. Manong ading kantaan nyo man that the power of love. Ito'y nag-request Joseph Sarmiento iti barangay Dahil tanga tayo sa bali dahil ka Lord I come to you let my heart change Domingo tata mong kata nasantuan dahil nga kaba ako tayo. Pabati nga po yung nakapasa ng board exam. Wow, congratulations. Ang name niya ay Lot Pagbilao. And of course, lahat po ng mga board passer ng licensure examination for teachers. Okay, for daycare worker teachers, kindergarten teachers, elementary teachers, high school teachers, senior high school college teachers, postgraduate, and of course, napayad di kang atuan di jayan. Graduate school. Okay, iti elementary na yan. Wanti exam na wanti para report. Okay, ulitin mo po ti pangablaay. Ulitin. Kablaaw. Nanti congratulations sa Ilocano Manen. Padayawan. Ay, Madi. Congratulations. Sulatan. Congratulations. Apo kadagiti so aminan nga nakapasa apo dagiti nasrok nga 5,000 apo nga nakapasa. Wow. Iti recently first take dida. Ati first taker gano manuda amin 2,000 plus. 2,000 plus and 3,000 for the repeaters. Second time. And of course, with our iti miyembro apo ti pamilya mi nakapasa ita ket ni Doktora. Wow. Doktora Jolora Ana Krabahal Pastor MT. Doktor nga dagos, teacher pa lang, doktor nga dagos. Kini kagawad, an apo ading basa, anak ko, congratulations kenka. Congratulations. Sabay la kuma, tatagita isweldom kot ornongam, tapno adam to ihanda min to no. Agpadaya ka. Kasta nga rod, kan kadagiti kagayem mo nga nakapasa. Thank you Kuya Milben. Good afternoon kenka. Ayan apo, ni Melvin apo ti sponsor iti merienda apo supay tagpamerienda kada kami. Thank you Kuya Melvin. Wow. Marod. Itid mi kada kayon iti mauding nga sunatan ngayon para iti first part Karruba kat kunana dito kada kanung mga ganda arapaap nga sunata ta. Tenor version kanung mabalong. Madi mahala ko di pa na. Tenor. Kablaawan kanung ko na nantison niya na di congratulations ko na. Kablaawan is greetings lang. Congratulations at tapay sa bali dita. No padayawan mat. Mapadayawan kami apong amang kablaaw. Kasjay siguro. When no congratulations. Basta congratulations. Upay anapay nga tayo. Diyos ko, programa ta ti Ilocano Literature. Dito mo may bagat ti Ilocano. Sikati naglaying Ilocano dito. Agor kada makitan baka nag-text ni ka Emil tadaman ti awampay mat. Awampay. Ngaro dito maudi nga sunata mi apo para iti first part iti program. Dahil iti ngaro dan apo. Nag-text ni Sir Emil. Thank you, Kuya Melvin.
Siyakot mapagasatan, may kantakyan, inakaiwanan. Kawas ngayon kayong papulot, kadyak tubulos, ang ulitan. Kasta Amin tuwing at masabat, uray sa ilo, inakiseman. Ano siyakot mapagasatan. tenora. Nusyagtut at kapitan, kapiyakin tanda karunaan. Amin tuwa budaan, pentaik apak pandangguan. Amin tuwa daldalan, madalusan, masilawan. Nusyagtut at kapitan. Gustilo. At nagawa ng kilili, yakto ang limping, nuda sa nahili. Duwanan to at kasapulan, sida sa anak nga asilbi. Yakto kulos ka at kanar, dahil pakay konto di umili. Ano ang nagawa ng kilili? Bayad sa No mayor di pagbanagak, nuda paramor, agiwarasak. Jagam dan tipirpirak, dati kaya't kumakapagserbiak. Dagitian anik ekti, uping lakay ket mapagag. Ano mayor tot pagpanagak. Kati Salvador man. Amin nadalan ket masiminton. Amin tuwa pagpasaan, pati kolehiyo, libreng tuition. Libreng di ospital, mani magasan, pati pa'y tabon. Ano gobernador, aktor. Nagsuplet original. No may sakto na presidente, amin na panagtun kit libre. Pati to aeroplano, pati pa'y barko, awan tiflete. Libreng tuntiyak balay, pati danog, pati kuryente. Ano may sakto na presidente. Malagip ko na niya yearbook me. Wah. Iti pangarap mo kagbalik nga presidente ha. Tada rambalo. Presidente ng Pilipinas mga orti nakakabi. Ay nangem daksanggas, awan diplomat, awan nagadala, awan di maikarik, amin na pa. Duterte ka no, boses. Balik kaya. Umnon amag magnaak, agnundon daak, di agpatpatnag. Barangay Tanod nagdasalang. Barangay Tanod nagdasalang. Ngarud, abo nga naglapas, iti mo napaset, iti programa number 1. Adda Adda kanimanan kanimanan. kadagsubli kami, Karruba kalpasan, ti sumagmamanong nga palagi.